Ang song na to ay dedicate for you, aking kaibigan, where you man naroroon. Dahil sa'yo ko lang na-feel ito, ang friendship na forevermore. Sana'y magkita ulit dahil miss na you talaga. Where are you? Dito na may best friend, ang cute na classmate mo, na nooy may crush at magtingin sa'yo. Where are you? Sana'y maisip mo, ako yung malambing sa'yo kapag you need my help. Text mo lang me at darating ako. Ikaing lagi kong sasandalan, pati ating problema